Pupunta ako ngayon ulit sa seaside para ibalik yung dating habit, no, na magja-jogging. Dahil umabot na ako ng 78 kilos ulit from 72. Dahil natigil ako eh. If you can see doon sa mga previous post ko, tuwing Friday nagja-jogging ako eh sa seaside. Pero natigil nung kasagsagan ng summer dahil nagbakuna, nagbaksin, so nasira yung routine ko. So stop muna ako ng jogging hanggang sa wala na, tinamad na. Tsaka napapansin ko hindi na ako masyadong nakakapag-focus mag-trade dahil hindi na balance eh. Yung walang exercise, mental focus. Hindi ganon kagaya dati nung regular akong nag-exercise. So, samahan nyo ako doon para balik ehersisyo. So, malapit lang naman yung seaside dito. Mga 10 minutes lang na drive. Wala pa nga yata 10 minutes. Kaso lang, ngayon medyo hindi maganda yung panahon eh. Alas 3 ngayon ng hapon. Dahil winter, okay lang sana mag-jogging dahil malamig naman eh. Kaso, medyo maalikabok siya ngayon, tsaka wala talagang sinag yung araw kung titingnan mo. Medyo malakas din yung hangin. Lalo na ngayon siguro sa may seaside, mas malakas siguro yung hangin. Anyway, naka-jacket naman tayo. So, magja-jogging lang ako doon, tapos kunting unat-unat. Tapos pagdating sa bahay, mag-heavy bag, no? Itong boxing. Sabado nga pala ngayon, walang pasok. Di ba, umpisa na rin ang simbang gabi. Simbang gabi din sana ako kanina. Tapos diretso na ng jogging. So, masyado pang, talaga, madilim. Dahil natapos yung misa, alas 5 ng madaling araw eh, 5:30. Tapos, maalikabok pa ngayon. Tapos, makulimlim. Kaya, kahit mga alas 6 na, sobrang madilim pa rin eh. So, since wala naman akong pasok ngayon, natulog na lang ako. Sabi ko, mamayang hapon na lang. Bala ko talaga mga ganitong oras, alas 3. Para may araw pa, para pagpawisan talaga pag nagja-jogging. Pero wala eh, walang araw eh. Madilim, makulimlim, tsaka maalikabok. Ewan ko kung pagpawisan na ako nito. Pero anyway, naka-jacket talaga ako ngayon. Doble-doble pa nga eh. May suot pa ako sa loob eh. Tapos, naka-bonnet, ganyan. Pero for sure, malakas yung hangin ngayon doon sa seaside. Mas malamig yung hangin doon, at the same time, mas malakas dahil yun nga, tabing dagat. So, tingnan natin kung mapawisan. Tagal-tagal na rin hindi nakapag-jogging. Nag-walking lang ako mga 2 times eh. Hindi ko binigla dahil bigat na ng tiyan. Try ako ng pang day trading, no? Yung bupis, tsaka yung Senyora trade, wala. Yung focus ko hindi ganun ka sharp dahil hindi na balance nga. Walang exercise. Yung mga decision making ko pagdating sa pag-select ng stocks hindi maganda. Kaya puro losses ako doon sa na yun sa pagti-trade na yun Sa nabasa ko, kailangan din talaga nating i-balance talaga yung natin eh. Aminin mo hindi. It takes a lot of di ba? Yung mental toughness pagdating sa trading dahil ang dami mong i-digest na information pero at the end of the day, ang susundin mo is yung strategy mo, di ba? So dapat talagang yung isip mo eh. Kaya napapansin ko pagka sanay ka na mag-exercise tapos natigil ka, iba yung dating eh. Kaya try natin ibalik. So nandito na ako ngayon sa traffic light. Tatawid tayo doon sa kabilang highway para yun na yung way papunta doon sa seaside. So nandito na tayo sa Gulf Road. Ito yung Gulf Road. Naku guys, umulan. Umambon. Paano tayo makapag ngayon? Umambon siya Nakita niyo ba sa salamin? Nagkaroon ng mga patak ng ulan Hindi tayo makapag na ito makatakbo na ito Hindi muna kaagad ako lalabas muna ng sasakyan. Tingnan muna natin yung sitwasyon. Kasi pag ganitong umaambon, mahirap naman pag tumakbo tayong ganyan na umaambon. Okay, so nandito na ako. Papasok na lang ako doon sa parking sa loob ng seaside.
Yan. Ito yung pangalawang traffic light bago tayo makarating doon. Tingnan nyo sa windshield guys, oh. May patak ng ulan eh. Biglang umambon. Tama nga yung ano, wrong timing tayo. Tama yung sabi ng forecast. Uulan nga ngayon. Diyan nga sa Pinas, bagyo, di ba? So, nagkaroon ng antindi ng tama doon sa mga areas ng Cebu, Bohol, at saka Surigao. Pati yung kaibigan ko, kung napapansin nyo, minsan nakakasama ko rito sa channel, sa vlog, si Don Juan, di ba? Si Celestino Idubas. Yung kanyang sasakyan guys, yung ginamit namin pagpasyal namin sa Cebu tsaka Bohol noong 2019 bago mag-pandemic. Nabagsakan ng puno ng niyog guys, yung sasakyan niya, yung Mitsubishi na gamit niya sa pagpamamalingke, no? Pumunta siya sa sa bayan para mamili para sa kanyang tindahan. Yun guys, tinamaan ng niyog. Ang masakla pa doon guys, 3 yung nakaparada doon sa lugar nila doon sa Bohol, doon sa ng driver niya lugar. Yung isang sasakyan, yun nga yung van niya na Mitsubishi, tsaka may 2 motor, magkatabi yung 3. Okay? Lahat yun guys tinamaan. Tig-isa talaga silang niyog, puno ng niyog. Yung motor, isang motor, tinamaan din ng isang niyog na natumba. Yung isa namang motor, which is 2 metro lang pagitan nila, tinamaan din. Tapos sumunod yung kanyang sasakyan, yung Mitsubishi nga, na ano bang tawag nila doon? Yung parang box type na van, tinamaan din eh. Sabi ko, plastic. Wawa naman si Jeremiah. Jeremiah ang pangalan nun eh. Yun guys, lumakas pa yung tumindi pa yung ambon. Hindi na talaga ambon, ulan na talaga oh. Lumakas eh. So mukhang hindi tayo makapag udlot na naman yung exercise. Start akong matigil noong August eh. Dati tuwing Friday, tapos pa-stop muna nung August. At tuluyan na talagang natigil ng ilang buwan. Mula yata ng October o November, wala na, hindi na ako nakapag-jogging. Tapos mula nung August, mula nung nag-vaccine ako, natataon din kasing weekend. Hanggang sa makorona ako ng November, ayun, eto na guys, lumubo na ako. Yung 72 kilos, mabigat na nga yun para sa height ko eh. Kasi, lang ako eh, nasa 5'6.5" lang ako eh. So, yung 72 kilos, mabigat na yan sa akin. Dapat mga 65 siguro ideal weight ko. Tapos ngayon umabot na ako ng 78. So hindi na maganda. Tsaka yung metabolism pagka umiidad ka na sabi ng mahina, yung pag nagbawas ka hindi na ganoon kaswabe ba pag hindi ka iikot. Kagaya ng trabaho ko, nakaupo lang lagi sa opisina ng more than 8 hours. Tapos, pagdating sa bahay, nasa computer pa rin, nakababad. Kung hindi sa computer, sa cellphone. So, ang pinaka-exercise ko lang talaga is every Friday, sana. Natigil pa. So, mukhang hindi magandang kaya gusto ko sanang i-break ngayon tong na to. Itong hindi magandang habit na naumpisahan. So, mula naman. Pumula naman siya ngayon. So, ang gagawin natin? Mula naman siya. Tingnan mo. Ayan o. I don't know, hindi siya masyadong maaninag dahil maliwanag. Babaan natin ng konti yung na ito, ilaw. Ayan o, makikita mo na pumapatak o. Tsaka hindi siya yung malalaki yung patak niyan. Mababasa talaga niya. Tsaka masaklap niyan, may sandstorm. So ibig sabihin, may halong putik yan guys. Pag tumama yan sa'yo, may halong putik yan. Kaya pag makikita mo after ng ganitong ambon, yung mga salamin ng sasakyan, may kasamang putik yan. Kaya wala, tigil muna ako rito, observe lang ako muna. Pagka umayos, pwedeng tumakbo. Pag hindi, uwi na lang ako, heavy bag na lang ako. I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams
Okay guys, so hindi talaga nag-improve yung situation natin dito, no? So, makabot na ako ng isang oras kakaantay kung tumigil yung ulan para makapag-jogging, makatakbo. Pero wala eh. Nakita nyo naman doon sa time-lapse, no? Nag-stop and then bubuhos na naman yung ulan. So, wala. Uwi na lang ako. Gagawin ko na lang, mag-heavy bag na lang instead of jogging. So, drive na lang ako pabalik. Wala eh. I wanna stay with you. It's been so cold since you have been gone. Balik na naman tayo rito. Heavy bag na lang, heavy bag tayo. Heavy bag tayo! Heavy bag na lang dahil umuulan eh. Dito na napapawis. Ang gulang naman is pawisan eh. Hindi na tumigil yung ulan kanina kaya dito na lang tayo sa punching bag. Ang sikip pa ng lugar. Kaya ayaw ko mag-boxer. Trader na lang. Pagod. Tama na to. Kain na. Kain na. Kala ko 78 ako. Ngayon pala 76. Kaya konti lang hahabulin. Kahit mga 70 lang sana oh. Sumakit yung dito ko ah. Sakit. Tinudo ko. Tumama sa thumb. Sakit. At dito nagtatapos ang sanay jogging napunta sa heavy bag. Bukas, stocks review and stocks screening tayo. Okay? Bye.